hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonia, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Happy holidays kaninyo namin. Si Laila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN DZKI Iriga. God bless all of you and your family. Diyos mabalos. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn,
Mayon, corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at Provicare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With Provicare, the hands that care. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Ubal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017 mayroong multiple gallstone. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas. Tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang goma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas, kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kundunyan. Pasko na naman, naway ang pag-ibig at pag-asa ay patuloy na dumaloy sa ating lahat. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. At maraming salamat sa inyong lahat, mga karonda, Jenelyn Store and Fireworks Maker, Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Honorable Cecilia C. Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Vanessa Turla, Barangay Ordaneta, Lavisares, Northern Samar. Natividad, Layosa Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. LB Valle, Copra and Coconut Buying. Own and managed, Lito B. Valle, San Francisco, Iriga City. Punong Barangay, Josefina Comla Peñones, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Maestrado Cruzata and Aida Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Wilhelm Motorcycle Parts and Accessory Shop, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. That man will live forevermore because of Christmas Day.
Sa darating na Pasko, hangad namin na sana'y ligtas, masaya ang inyong buong pamilya. Isang mensahe mula sa RPN DZKI Iriga at ng ating Bagakaronda, Milton Bolivar, Metro Manila, Barangay Kagawad, Lani O. Maestrado, Santa Cruz Sur, Iriga City, De Villa Store, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kagawad Evangeline Valle, Kagawad Mark Joseph Aguirre, and Kagawad Jomar Hapa, Santa Cruz Sur, Iriga City, Rinconada, Prime Fuels, Main at Palsong Bula, Camarines Sur, with branch at Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Manghente Beach Resort, located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Jairo, Raf and Abunal, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Honorable Vice Mayor Cecilia Cuarto, Saramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Sa tahaw, nin kadipisila, maawot niya mo ang sa indong kaugmahan, katuninungan, sa maabot na Pasko, asin padagos na biyaya, kan kagtubos, asin paraligtas na si Jesucristo. Mensahe, hali sa mga minasunod. Honorable Roman Guailin F. Ladao Jr., Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay, Juan B. Brina and Family, Zone 2, San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter V. Cordero Jr. and Family, San Isidro, Nabua, Camarines Sur. Attorney Andres Samar Cipres Jr., care of Lydia Samar Cipres. Nancy Panga Blanco, care of Romeo Alcaldeza, Santa Justina East, Zone 3, Buhi, Camarines Sur. Mrs. Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo, 269, Coral Street, Zone 2, San Isidro, Iriga City. Board Member Shai Noble, 5th District, Camarines Sur. Gemstar Trading, Zone 5, Balatan, Camarines Sur. Honorable Nena B. Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Balatan Fire Station Family, headed by SFO4 Dexter V. Prades, Officer in Charge. Baris Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Cugit, Balatan, Camarines Sur. Managed by Erna Bagasbas. Milestream, water clean and pure to keep you safe and healthy. Owned and managed by Mr. Christian Elio, CP Travel and Tours, and Chat Barbosa Clothing Shop, owned and managed by Charito L. Barbosa. Sa Saindu Pugabos, Diyos Mabalos. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Para
sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyabar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyabar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabwa, Camarines Sur, Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Harvey Ambipera, Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur, matinabang, madaling ayatan sa tabang, mabuo, asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City, Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City, Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Aurel Cadinas, Angustia, Nabwa, Camarines Sur. Thank you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXK